Magandang araw, kabaryo. Ito ang huling yugto ng istorya ni Ramil. Taong 1952 pa rin. Sa lugar ng Toboso, Negros. Nang maibigay nga ni Mando ang mga gamit sa kanan, agad namang naghintay si Ramil upang sumapit ang umaga. Mas magiging maganda raw ang rutang tatahakin nila, maging ang mga mambabarang kasi at iilang aswang na hawak ni Mando ay tutulong rito. Alam nilang kalahi nila ang kanilang kakalabanin, ngunit mas mataas ang respeto nila kay Mando kahit ito ay nahanay sa kanan. Ito lang kasi ang bukod tanging antingero na nagbigay sa kanila ng pangalawang buhay. May tuturing na isang malakas na antingero itong si Mando, dahil saksi sila sa kung papaano ubusin nito ang iilang angkan ng mga aswang at mandaragit sa Negros. Nang sumapit ang umaga, nag-ayos si Ramil ng kanyang mga dadalhin. Maging si Mando noon ay abala. Hindi niya alam pero nababatid niyang isang malawakang digmaan ang magaganap sa angkan ng mga kataas-taasang gabunan ng Samar. Wala namang sinayang na oras itong si Ramil. Sukbit ni Ramil ang sundang na mayroong nakaukit na dasal sa talim nito. Habang dumating noon ang isang baka na nasa hanay ng kaliwa, agara namang sumakay doon si Ramil. Nang makaupo na ito, bigla namang lumapit si Mando habang nagwiwika ito sa kanya ng, "Ramil, alam kong namumutawi sa damdamin mong puot. Huwag mong hayaang lamunin ka ng iyong galit. Bumalik ka rito, ipanalo mo ang laban. Alam kong magiging masaya si Ismael sa gagawin mo." Sambit nito. Nang marinig ito ni Ramil, isang matamis na ngiti ang kanyang naging tugon dito. Di alam ni Ramil noon ang ibang gamit na kanyang daladala. Maging ang mga dasal na mula rito ay hindi pa nito kabisado. Maya-maya pa ay agad na ngang umalis itong si Ramil. Pinasamahan ni Mando ito sa ibang uri ng aswang. Kampante naman itong si Ramil sa mga oras na iyon. Alam niyang hindi magtatraidor ang mga iyon kontra sa kanila. Nasa kalagitnaan na sila ng masukal na daan. Kasama noon ni Ramil ang iilang piraso ng aswang. Maging ang mga mambabarang na gumapos sa kanya noon ay kasama rin. Pasado 5:00 na noon, bigla namang tumigil ang isang baka. Bigla itong nag-angil. Hindi naman alam ni Ramil kung bakit iyon nagkaganon. Maya-maya, may isang nilalang ang lumapag sa kanilang harapan. Pagsipat doon ni Ramil, ay isa itong tao. Nakasuot ito ng isang mahabang itim na damit, habang nakabelo naman ang mukha nito. Hindi naman maaninag ni Ramil ang itsura ng nilalang na iyon. Halos palubog na rin ang araw. Hindi naman kumikibo ang nilalang na nasa harapan nila. Napansin naman ito na pati ang kanyang mga kasama ay tila umatras ng bahagya. Bigla namang humisi ang nilalang na iyon. Bigla naman itong nagwika ng aswang na nagpakaalipin sa isang antingero.
Di ba kayo nahihiya? Kayo ang mga tumaliwas sa angka natin. Dito ko lang din pala kayo makikita. Wika ng nilalang na iyon. Nang marinig naman iyon ng kasama ni Ramil, ay sumagot ito ng, "Hindi talaga namin ginusto ang pagyayaring ito. Tanging nayanggaw lamang kami. Si Mando lang ang nagbigay sa amin ng pangalawang pagkakataon upang magpatuloy kahit nasa ganitong sitwasyon kami." Wika ng isang nilalang. Tila nag-ibang mukha ng nilalang na nasa harapan nila. Maya-maya pa ay bigla itong sumipol na tila isang senyas. Agad namang lumabas sa likuran ng matataas na damo. Doon tumambad sa kanila ang iba't ibang uri ng elemento sa panig ng kaliwa. Meron doon na mga sigbin, aso na nakabaliktad ang lakad, maging ang mga aswang na nasa anyo ng isang baboy ramo. Bigla namang nagbigay ng hudyat ang nilalang ng isang pagsugod. Nang malaman iyon ng mga kasama ni Ramil, agad silang naghanda ng pangdepensa. Agad namang nagpakawala ang mambabarang ng napakaraming insekto. Sa hindi nakaalam, ang insektong pinakawalan ng mambabarang ay purong may panglason. Tipong oras na madapuan ka nito, matagal na ang 5 minuto na itatagal ng iyong buhay. Maging ang mga baka ay biglang nag-ibang anyo. Nandoon ang bigla ang paghaba ng pangil ng mga ito. Maging ang sungay na nakita noon ni Ramil ay muli niyang nasilayan. Nang lumundag ang isang baboy ramo sa harapan, kaagad nitong sinuwag iyon. Tila singkunat ng isang balat ng buhaya ang mga balat nito. Ramdam nila na nagtaas ito ng level ng kanilang poder sa katawan. Si Ramil naman noon ay nasa likuran. Ngunit alam niyang puntirya siya ng isang nilalang na namumuno sa labanan na iyon. Pagkahugot naman ni Ramil ng sundang ay bahagyang napaatras ang nilalang na iyon habang nagwiwika ito sa kanya ng, "Ang sandata ng kataas-taasang antingero. Akala mo ba masisindak mo ko? Hindi ikaw ang tipong tatapos sa angka na simulan ng aming ninuno." Wika ng nilalang habang nag-uusal ito sa kanyang bibig. Nang marinig naman iyon ni Ramil, ay agad iyong sumugod sa kanya. Ngunit sa pagkakataong iyon, kulang ang karunungan na tinataglay ni Ramil. Hindi man lang makatama itong si Ramil. Kahit anong bilis nito ay tila 3 beses ang bilis ng nilalang na iyon. Naangisi lamang ito sa kanya habang umiiwas sa kanyang pag-atake. Nang mapalingon si Ramil, ay nakatumba na ang isa niyang kasamahan. Ang mambabarang naman noon ay tila walang panlaban sa pisikalang na kumbate. Tanging usal at lason mula sa insekto lamang ang kaya nito. Ngunit sa pagkakataong iyon, walang epekto iyon sa mga nilalang. Meron pa doon na kinakain lamang ang mga insektong pinakawalan ng mambabarang. Sa tagpong iyon, alam ni Ramil na dehado sila. Dahil habang tumatagal ang laban, may mga responding dumarating sa isang pangkat.
maging ang mga uwak na mensahero na nakamasid sa kanila ay dumarami rin iyon. Pagbalik ng kanyang wisyo ay di nalalampas ng isang dangkal ang layo ng kanyang mukha sa nilalang na kanyang kasagupaan. Doon tumambad ang mukha ng nilalang na ito. Pagtingin doon ni Ramil, nakita niyang walang puti ang mga mata nito. Taliwas sa mga tipikal na aswang na namumula ang mata. Nakita rin ni Ramil na baliktad dumano ang refleksyon niya sa mata nito. Doon ay nakaramdam si Ramil na parang may nakabaon sa kanyang tagiliran. Pagyuko nito ay nakita niyang nakabaon ng mahabang kuko ng nilalang na iyon, na ang hisilang naman iyon sa kanya habang nagwiwika ng, "Ikaw ang batang itinago sa amin ni Ismael. Ngayon, kukunin ko sa iyo ang dapat na sa amin." Wika ng nilalang na iyon. Maya-maya pa ay halos mabutas ang katawan ni Ramil nang kalkalin nito ang kanyang kasuotan. Tila isang malakas na angil ang pinakawalan ng nilalang. Pagtingin niya rito ay halos manlaki ang kanyang mga mata. Itinaas nito umano ang kamay nito. Ipinakita sa iba pa niyang kasama na nakuha na nito ang bertud na nanggaling kay Ismael. Matapos iyon ay agad na dumistansya ang nilalang kay Ramil. Nagsabi ito ng, "Tiyak na matutuwa ang aming pinuno sa regalong ito. Salamat sa pag-aalaga mo. Ito na lang ang kulang upang maging ganap na ang kanyang pagiging makapangyarihang gabunan." Sambit ng nilalang na iyon. Maisingit ko lang, Habaryo. Ang bertud kasi ni Ismael ang nag-iisang kailangan ng kanilang pinuno upang maging 100% na ang lakas nito. Ito rin ang magiging pinuno sa lahat ng mga lahing aswang sa Samar noong mga panahon na iyon. Ang paniniwala kasi ng lahat ay tila magiging isang mortal ang sinumang nahanay sa kaliwa ang makakakumpleto ng 3 bertud. Maging ang mga normal kasing antingero ay mabilis lang nitong mapapaslang nang hindi ibinibigay ang lahat ng kanilang lakas. Balik po tayo sa kwento. Agad namang umatras ang mga iyon. Halos naging madugo ang kanilang laban. Tanging ang mambabarang na lamang ang natirang buhay. Ngunit paglapit niya rito ay tila nag-aagaw na rin ng buhay iyon. Nakita ni Ramil na butas ang dibdib nito habang pinipilit na magwika sa kanya ng, "Ramil, bumalik ka kay Mando. Ibalita mo ang lahat ng nangyari. Ramdam kong hindi na ako magtatagal." Wika ng mambabarang. Wala namang sinayang na oras itong si Ramil. Sa sitwasyon niya rin ay tila paika-ika itong pumasok sa masukal na daan. Pabalik naman sa bahay ni Mando upang ibalita ang pagsalakay ng iilang aswang. Habang naglalakad si Ramil, ay tila nawalan ito ng kumpiyansa sa kanyang sarili. Dahil noong nakikipaglaban ito sa nilalang na iyon, ay alam niya na kayang-kaya siya nitong lagutan ng hininga. Halos ilang oras iyong nilakad ni Ramil. Naroon pa ang kailangan niya pang pumutol ng isang punong kahoy. Yun kasi ang isasaksak nito sa kanyang natamong sugat.
upang hindi na rin dumaloy ang dugo. Bilog na bilog noon ang buwan. Batid ni Ramil na meron pa ring mga mata na nakatingin sa kanya. Tahimik ang mga iyon na nagmamasid. Maging ang mga uwak noon na nasa himpapawid ay patuloy pa rin ang pagsunod sa kanya. Nawala lang ang mga iyon nang subukin niyang lumukso sa isang kumunoy. Pinilit ni Ramil na magpanggap na nawala na ito ng buhay. Paglipas ng halos 3 minuto, naramdaman niya naman ang isa-isang pagkawala ng nakamasid sa kanya. Marahil ay inakala ng mga iyon na wala na siyang buhay. Maging ang paghinga kasi ay kanyang pinigil. Kaya naman nawala ng patuloy na pagsunod ng mga iyon kay Ramil. Agad namang pinilit ni Ramil ang makaahon sa kumunoy na iyon. Sa tulong ng isang baging ay pilit nitong iniaangat ang kanyang katawan. Halos maubos na rin ang lakas ni Ramil sa mga oras na iyon. Dahil sa kanyang malalang sugat na natamo sa digmaan. Nang makaahon ay agad na naglakad itong si Ramil. Maging ang sundang na hawak nito ay ginawa niyang tungkod upang magpatuloy sa kanyang paglalakad. Lumipas ang ilang oras pa. Halos mawala na lang malay itong si Ramil. Agad naman itong natanaw ang bahay ni Mando noon. Pansin ni Ramil na parang may hindi magandang nangyari noon. Nang humakbang pang muli itong si Ramil, ay patuloy na nga itong nawala ng malay. Pagkatapos ang gabing iyon, nagising naman itong si Ramil sa pagtilaok ng mga manok. Nang magising itong si Ramil, ay naroroon na ito sa loob ng bahay ni Mando. Pagkapa naman ito sa kanyang sugat, napansin niya na may mga halamang gamot na iyon na nakasapal. Maya-maya pa ay bigla namang pumasok si Mando sa silid na iyon. Pansin niya rin ang mga galos sa katawan ni Mando. Nagwika ito sa kanya ng, "Kagabi naabutan kitang wala ng malay. Alam ko na ang nangyari sa inyong paglalakbay. Maging ako ay tinambangan. Ilan sa mga kasama kong aswang ang nagbuwis ng buhay. Mabuti at hindi ka tinuluyan, Ramil." Wika ni Mando na iika-ika rin habang may bitbit na maiinom. Nang marinig iyon ni Ramil ay sumagot ito ng, "Ho, paanong nangyari na nalaman ng mga nilalang ang lugar na ito?" Sagot naman ni Ramil. Agad namang nagwika si Mando ng, "Sabi ko sa'yo, ang bertud na hawak mo ay may marka. Maging ang katawan mo ay may marka. Kaya ganoon na lamang kadali ang matuntun itong lugar natin." Wika noon ni Mando. Agad namang inilatag ni Mando na una pa lang iyon ng digmaan na magaganap. Alam noon ni Ramil ang tinutukoy ni Mando, lalo't nakuha na sa kanya ang bertud ng kanyang ama. Sa sitwasyon na iyon, tinapat na umano siya ni Mando. Dehado sila sa laban na iyon. 2 na lang silang natitira sa mga oras na iyon. Wala silang magiging kakampi laban sa angkan ng aswang sa Samar. Alam rin nila na kahit anong pag-iwas ang gawin nila, ay tila hindi titigil ang mga iyon na mapaslang sila.
may isa pa umanong paraan ang pwede nilang gawin. Sinabi noon ni Mando na pwede silang humingi ng tulong sa prinsipe ng mga engkanto. Ngunit sa paghingi nila ng tulong, pwedeng maging buhay noon ang maging kapalit. Pagkatapos nilang kumain ng agahan, agad na tinuruan nitong si Mando kung papaano gamitin ang mga daladala niya. Wala naman sinayang na oras noon. Agad na nagtungo sila sa bakuran. Unang itinuro ni Mando kay Ramil kung papaano dasalin ang usal na nakaukit sa sundang na iyon. Kailangan mong usalin ng mga kataga na ito habang nakatarak sa aswang. Sa puntong iyon, mas mabilis mong mapapaslang ang nilalang. Wika noon ni Mando. Maging ang 10 elemento ng kalikasan ay ginawa niya itong kwintas. Ibinigay nito kay Ramil ang bawat dasal para sa bawat isang napapaloob rito. Tulong na rin iyon upang magtaas ng poder sa kanyang katawan. Matapos malaman lahat iyon ni Ramil, ay masusi nitong inaral lahat ng usal at dasal. Maging ang dasal ng panapos ay inaral na rin ito. Alam ni Ramil na purong kanan ang tangan niya ng mga sandaling iyon. Marihin naman niyang tinapat si Mando na hindi sapat ang mga iyon upang lipulin ang mga gabunan. Lalo't ang mga iyon ay nakakasiguro siyang nagtataas na rin ng kanilang karunungan. Sinabi na rin ni Mando kay Ramil ang nagawa nitong pagbaslang sa nakababatang tiyuhin ni Ismael nang minsan silang magkaharap sa gubat. Kaya ganoon na lang rin ang galit ng mga iyon kay Mando. Si Ismael lang naman kasi ang tanging kasangga niya sa lahi ng mga iyon. Nang matapos malahad ni Mando at matapos silang magsanay, agad naman itong nagwika ng, "Mag-ayos ka, Ramil. Bago sumapit ang gabi, aalis tayo upang pumunta sa sinasabi ko sa iyong pwede natin hingian ng tulong." Sambit ni Mando noon. Agad namang sumunod itong si Ramil. Pasado 6:00 na noon nang mag-umpisa silang maglakad. Pagkalipas ng halos 30 minutos na pagnalakad nila, doon nga nila narating ang isang napakalaking puno ng akasya. Halos 5 dekada na raw na nakatayo ang puno na iyon. Maya-maya pa, nang mapwesto na sila sa harap noon, agad namang lumuhod itong si Mando. Nag-usal ito ng isang pangtawag. Ang usal na iyon ang magkokonekta sa mga nilalang na nasa ibang mundo. Halos inabot lamang iyon ng 5 minuto. Nakaramdam naman itong si Ramil ng pag-iba ng ihip ng hangin. Maya-maya pa ay may isang maliit na apoy ang lumutang sa kanilang harapan. Pagsilay naman doon ni Ramil, patuloy ito sa paglaki. Tila nagiging isang butas iyon. Di nga naglaon, isang maliwanag na bagay ang lumabas mula roon. Isang wangis ng lalaki na sobrang puti ang tumambad sa kanilang harapan. Napansin ni Ramil sa mukha nito na wala itong kanal sa pagitan ng ilong at mga labi. Maging ang mga tenga nito ay
maihahambing mo sa mga duwende. Bigla namang nagwika ang nilalang na iyon. Anong dahilan, Mando? Bakit mo ako tinawag? Ano ang maitutulong ko sa iyo? Sambit ng engkantong iyon. Nang marinig ito ni Mando ay sumagot ito ng, "Kaibigan, andito kami sa iyong harapan. Humihingi ako ng tulong sa iyo. Isang malaking angkan ang haharapin namin. 2 na lang kaming ni Ramil ang natitira. Sa sitwasyon namin ay hindi na namin kayang tumagal pa sa laban." Paglalahad ni Mando. Nang marinig iyon ng nilalang, agad nitong kinumpas ang kanyang kamay. Nagwika ito kay Mando at alam na raw nito ang magiging kapalit ng hiling na kanyang gagawin. Naging palaisipan naman kay Ramil ang sinabi ng nilalang na iyon. Agad namang pumayag itong si Mando. Di naglaon. Bigla namang nawala ang nilalang. Kasabay noon ang paglitaw ng isang bilog na bagay. Isa iyong parang marmol. Agad na kinuha iyon ni Mando at isinilid sa kanyang bulsa. Hindi na nagawang magtanong pa muli itong si Ramil dahil ilang ulit na niya iyong ginawa. Ngunit wala namang sagot iyon sa kanya. Ninais naman ni Mando na doon na sila magpalipas ng gabi. Puno raw ng sabulag ang lugar na iyon. Kaya maski mataas na uri ng gabunan, ay hirap mahanap ang lugar na iyon. Tanging mga antingerong nakikipagsundo lamang sa mga engkanto ang makakatunto noon. Agad namang nakatulog ang 2 ng mga oras na iyon. Umaga na nang magising ang 2. Napagpasyahan ni Mando na bumalik sa kanilang tahanan. Dahil ang muling mga salita na itinuturo ni Mando sa kanya ay eksklusibong siya lamang ang makakaalam. Naglalakad na nga sila noon. Habang naglalakad, panay naman ang paalala ni Mando kay Ramil. Gusto umano nitong si Mando na bumalik si Ramil sa kanilang lugar upang gamitin sa mabuting pamamaraan ang mga natutunan nito. Nang makarating na ang mga ito, agad na nag-ensayo ang 2. Maging ang dasal pang tawag sa mga engkanto ay itinuro rin ni Mando. Ilang ulit pang nag-usal itong si Mando. Ang usal na ginagawa noon ay ang pagpapasa ng karunungan. Nang malaman iyon ni Ramil, ay halos ayaw nitong pumayag. Alam niya kasing magiging limitado ang kakayahan ni Mando sa oras na mapalaban na sila. Inilahad naman ni Mando na hindi ito dapat mag-alala. Kasama raw nila ang engkantong iyon sa pakikipagtagisan sa mga gabunan. Lumipas ang napakahabang oras. Pasado 7:00 nang mapagpasyahan nilang tumigil na. Alam kasi nila na anumang oras ay handa ang nasa panig ng kaliwa upang sugurin sila. Nasa labas naman itong si Mando. Dinadama ang sariwa at preskong hangin. Lumapit naman doon si Ramil. Pagkaupo ay agad na nagwika ang matanda ng,
Ramil, handa ka na ba? Hindi biro itong haharapin natin. Ikaw o ako ay maaaring mamatay ngayong gabi. Sabi ko sa'yo, nakamasid sa atin si Ismael. Maging siya ay di gugustuhin kung mayroong masamang mangyari sa iyo. Gaya ng pagprotekta nila sa iyo, ganoon rin ang aking gagawin. Umasa ka, Ramil. Hanggang sa huli, lalaban ako para sa iyo. Di ko sisirain ang pagmamahal na ibinigay nila Ismael sa iyo. Wika ni Mando noon habang humihigop ng mainit na kape. Nang marinig iyon ni Ramil, tila isang mahigpit na yakap ang isinukli nito kay Mando. Habang nagwiwika ito nang, hindi ko nga rin alam, tiyo, kung bakit noong panahon na bago malagutan ng hininga si Itay, tanging pangalan ninyo ang huling binanggit nito. Sariwa sa alaala ko ang pagtatanggol at pagmamahal na ibinigay nila sa akin. Masaya rin ako, tiyo, na kahit saliwat ang angkan na kinabibilangan ninyo ng aking ama, tunay ang inyong pagiging magkaibigan. Wika noon ni Ramil. Matapos nilang magkausap, ay mahigpit na yakap ang kanilang binitawan sa isa't isa. Maya-maya pa, ay tila naputol ang mga sayang iyon. Isang palakpak kasi ang narinig nila mula sa kanilang likuran. Habang nagwiwika ang nilalang ng, "Magaling, tama yan. Magpaalam na kayo sa isa't isa." Wika noon. Nang lingunin nila, agad na tumambad kay Ramil ang nilalang na nakaharap niya noong isang araw. Agad na nagwika si Ramil ng, "Tiyo, ayan yung nilalang na nakaharap namin. Mag-iingat ka dahil tuso ang isang yan." Wika ni Ramil. Sumagot naman itong si Mando ng, "Ayan ba? Wala pa iyan. Isang gabunan na umaastang makapangyarihan." Sambit noon ni Mando. Nang marinig iyon ng nilalang, nanggigil ito at bigla na lamang pinalabas ang mga nilalang na nakapalibot sa kanilang lugar. Doon tumambad sa kanilang dalawa ang di bababa sa 10 mga aswang. Iba't ibang wangis ang mga iyon. Tanging pag-angil lamang habang naglalaway ang mga iyon. Tila takam na takam at gutom na parang isang leon. Maya-maya pa, naghudyat naman ang pagsugod ang nilalang. Agad namang itinulak ni Mando si Ramil. Pagdating ng isang nilalang sa harapan ni Ramil ay agad niya naman itong tinagas sa balikat. Doon ay parang papel na humiwalay ang parte ng kamay na iyon. Walang nagawa ang kunat ng mga ito sa sundang na mas pinatalim at binuro sa mga usal ni Mando. Si Mando naman noon ay tanging kamao at pisikal ang tanging panlaban. Nababatid kasi ni Ramil na may mutya iyon ng pangil ng kalabaw at mutya ng saging. Konting lang, kabaryo, konting trip. Ito sariling opinion ko. Dapat sa huli ko na to i-comment pero gusto ko mahimay natin lahat ng pinadala ni Sender. Sa mutya ng kalabaw, mutya ng pangil ng kalabaw, pag meron ka kasi nito sa katawan mo, kumbaga ang binibigay kasi nito is yung kalakasan ng katawan. Diba? Kumbaga,
Ito yung hindi ka napapagod kahit anong gawin mo. Yung tipong batak na batak ka sa ganun, lalo na sa mga gawaing mabibigat. Yan, diyan mangunguna ang mutya ng pangil ng kalabaw. Saka, kung sakali man na ikaw mismo masunto ka ng taong nagtatanga nun, paniguradong, kumbaga, halos hihiwalay ang kaluluwa mo sa katawan. Yun, tapos sa mutya naman ng saging. Yun, ang nabibigay naman nito, ang kaakibat na, kumbaga, anong tawag doon? Basta yun, kung ano yung, kumbaga, yung liksi ng katawan mo, no? Kung taglay mo ang isang mutya ng saging, triple ang bilis mo sa isang normal na tao. Kumbaga isipin mo para kang naglalangis yung katawan mo kasi sobrang dulas. Kumbaga tipong sasaksakin kita. Alam mo yung may iwasan mo o dadaplis yung yun ang ng paglihis ng kung ano mang hindi magandang gagawin sa'yo ng taong kaharap mo. Yun ang nabibigay ng mutya ng saging. So yun nga, sabi rito, pinaniniwalaan daw ni Mando na sapat na yung dalawang mutya na yun. Kasi nga, binigay niya na nagsali na siya ng karunungan kay Ramil, di ba? Tapos, yun na. Kumbaga yun ang gamit niya yung dalawang karga. So yun lang muna mga kabaryo. Mamaya na sa dulo. Balik tayo sa kwento. Nang masipat naman iyon ni Ramil, kumampante ito. Alam niya kasing di basta-basta ang kakayahan ni Mando pagdating sa pakikipaglaban sa mga aswang. Sa tagpong iyon, may mangilan-ngilan na ring galos na natatamo itong si Ramil. Maging ang kanyang poder ay tila nababasag. Masyadong malakas ang tigalpong pinakakawalan ng nilalang na kanyang kasagupa. Maya-maya pa, nang maubos naman ni Mando ang mga aswang, muling nagdikit ang dalawa. Akmang tatakbo na ang nilalang patungo kay Ramil. Sa pagtakbo nito ay sumasabay rito ang pagpapalit anyo. Ang mga ngipin nito ay tuluyang humaba ng 2 pulgada. Maging ang mga kuko nito, doon rin nakita ni Ramil na halos kumakapal ang balahibo nito sa balat. Indikasyon na hindi iyon isang normal na gabunan lamang. Maya-maya pa, nang mapunta ito sa harapan ni Ramil, isang pagsaksak ang pinakawalan nito. Swerteng nakaiwas ito, ngunit hindi nito napansin ang kabilang kamay nito na nakaambas sa kanyang likuran. Bumaon ito ng bahagya sa likuran ni Ramil. Pasalamat lamang itong si Ramil na lumihis ang pasok noon, kundi direktang puso nito ang pakay ng nilalang. Nang mangyari iyon, laking gulat ni Ramil nang sakyan ito sa balikat ni Mando. Agad itong nag-utos na itarak ang sundang sa dibdib ng nilalang habang nagwiwika ito ng, "Ramil, magmadali ka. Itarak mo sa dibdib. Iusal mo ang sinabi ko sa iyo." Wika noon ni Mando. Nang marinig iyon ni Ramil, ay dali-dali itong tinarak sa dibdib ng nilalang. Isang malakas na angin lamang ang narinig nito habang inuusal ni Ramil ang buhay na kataga. Tila nabibingi ang nilalang na iyon. At ramdam din ni Ramil na umiinit ang sundang noon habang nakabaon sa dibdib ng nilalang. Di naglaon, nalagutan rin ng hininga ang aswang na iyon. Maya-maya pa, nang maubos nila Ramil ang di bababa sa 10 nilalang, agad naman silang naupo.
Akala ng dalawa ay tapos na. Ngunit umpisa pa lamang pala iyon ng kanilang kalbaryo. Habang nakaupo silang dalawa, iniinda naman ni Mando ang mga natamo nitong tama sa kanyang pakikipaglaban. Napansin naman agad iyon ni Ramil at nagwika ng, "Tiyo, anong problema? Mukhang malalim ang iyong sugat ha. Kakayanin mo pa bang lumaban?" Tanong ni Ramil. Akmang sasagot na sana itong si Mando. Nakaramdam naman silang dalawa ng pagyanig ng lupa. Tila isang hukbong sandatahan ang papalapit sa kanila. Di nga nagtagal, sa di kalayuan ay naaninag nila ang isang grupo na marahang papalapit sa kanilang pwesto. Pagsipat ni Ramil sa isa, natandaan niyang anak iyon ng tiyuhin ni Ismail. Maging ang mismong tatay noon na tiyuhin ni Ismail ay naroroon sa likuran. Ibang-iba ang itsura noon. Tila mukhang yun na ang epekto ng mga bertud na nakuha nito. Malayo pa lang pero ramdam na ni Mando noon ang tila isang napakalakas na itim na presensya sa grupong iyon. Agad na nagwika si Ramil ng, "Tiyo, ayan ang tiyuhin nila tatay." Tugon ni Ramil. "O Ramil, alam ko. Ramdam ko ang napakasamang presensya sa grupong iyan. Maghanda ka dahil mas mapapalaban tayo. Pakatatandaan mo lang, pag nakita mong alanganin na ang lahat, tumakas ka na at iwan mo ko." Wika ni Mando. "Hindi ko gagawin iyon, tiyo. Ako ang dahilan kung bakit nasira ang matagal mo nang iniingatang baryo. Asahan mong ibibigay ko lahat." Sagot ni Ramil. Nang marinig iyon ni Mando, isang pagngisi lamang ang naisukli nito kay Ramil. Maya-maya naman ay biglang sumugod na ang nilalang sa kanila. Gamit noon ang sundang, tila naging madali lang para kay Ramil ang utasin ang mga iyon. Maging si Mando noon ay tila bumalik sa dating lakas, dala ng mga mutya na nakakarga sa katawan nito. Maya-maya, isang nilalang sa kanilang harapan ang lumapag. Yun ay ang anak ng pinuno ng gabunan. Napakabuwaghag ng buhok nito. Tila nagpapalit anyo itong umaangil sa kanilang harapan. Nagwika naman ang nilalang na iyon sa kanila ng, "Ikaw Ramil, buhay pa sana sila Tiyo Ismail at Juno kung hindi ka lang nang himasok sa pamilya namin. Ikaw ang punot dulo ng gulo na ito. Ngayon, panahon na para wakasan ko na ang iyong buhay." Wika noon na halos gigil na mautas itong si Ramil. Nang marinig naman iyon ni Ramil ay naghanda lang naman ito. Hinigpitan niya noon ang hawak sa sundang. Maging ang 10 elemento ng kalikasan ay kanyang inusalan. Nang marinig naman iyon ng nilalang, bahagya itong napaatras. Ngunit nang magbibitaw na si Ramil ng isang tigalpo, agad na sumugod ang nilalang. Sa unang hambalos doon ni Ramil, ng sundang ay tila walang epekto iyon. Natawa na lamang ang nilalang na iyon habang nagwiwika sa kanya ng, "Yan lang ba ang kaya mo, Ramil?
Alam mong sa antas ko at antas mo, isa ka lamang puwing sa aming tatahakin. Sambit ng nilalang. Nang bigla iyong marinig ni Ramil, bigla namang sasagot ito. Ngunit isang malakas na sigaw ang narinig niya kay Mando. Nang lingunin niya ito, kita niyang kaharap noon ang pinuno ng mga gabunan. Laking gulat naman ni Ramil nang nakapagpalit na ito ng kanyang huling wangis. Tila na pangingibabawan noon si Mando. Akmang paatake na kay Ramil noon ang anak nito. Isang tigal po naman ang pinakawalan ni Mando. Patungo roon. Sumigaw ito ng, "Ramil, itarak mo na. Usalin mo ang dasal ng sundang at ang panapos na itinuro ko sa iyo." Nang marinig iyon ni Ramil, agad niya naman itong sinunod. Bigla ngang natarak ni Ramil ang sundang sa dibdib ng nilalang. Nang magawa niya iyon ay isang nakakabinging pag-angil naman ang naging sagot nito. Nang umpisa nang usalin ni Ramil ang mga kataga, patakbo namang sumugod sa kanya ang ama noong nilalang. Ngunit nang masuntok nito si Ramil ay huli na ang lahat. Biglang nag-usok ang sundang na noon ay nakatarak pa sa nilalang. Nang hagkan ito ng ama noon, tila isang malakas na pagsigaw naman ang pinakawalan nito. Yun ang hudyat ng labis nitong pagkagalit sa kanilang ginawa. Si Mando naman noon ay balina ang kaliwang braso. Tila marami na rin iyong natamo na pinsala sa labanan na iyon. Ilang sandali pa, nang tuluyang malagutan ng hininga ang anak noon ng pinunong gabunan. Nagwika naman iyon habang papalapit sa kanilang dalawa. "Kayong mga tampalasan, wala kayong puwang na mabuhay sa mundong ito. Kulang ang buhay ninyo para sa buhay ng aking anak. Ngayon, ipaparanas ko sa inyo ang kamatayan na hindi ninyo malilimutan." Nang masabi iyon ng nilalang, agad itong tumakbo sa kanila. Lahat ng tigal pong pinapakawalan ni Ramil at Mando ay tila walang epekto sa nilalang. Hindi man lang iyon matinag ng kahit bahagya. Wala namang armas noon si Ramil dahil wala sa kanya ang sundang na ibinigay ni Mando. Nang nasa harapan na ni Ramil iyon, tila isang malakas na hambalos ang ginawa nito. Halos naging isang parang papel kung yambalos ng nilalang ang katawan ni Ramil sa mga puno at bato. Halos mawala na sa ulirat itong si Ramil nang bumuelo na ang pinunong gabunan para itarak sa dibdib nito ang matatalim na kuko. Agad na pumagitna itong si Mando. Gumisi lamang ang nilalang na iyon. Pagsilay ni Ramil, nakita nito kung papaanong itinarak ng nilalang ang kanang kamay nito sa dibdib ni Mando. Habang sakal-sakal ito ng kanyang kaliwang kamay. Sa mga panahon na iyon, alam ni Ramil na hindi na magtatagal itong si Mando. Pilit tumatayo si Ramil upang kuhain ang sundang na iyon. Maging ang puder kasi sa katawan noon ni Ramil ay tila burado na. Unti-unti na ring nanghihina ang mga usal na sinasambit nito. Paghawak nga nito sa sundang, agad niya namang nakita si Mando na hawak ang isang bilog na bagay habang nagwiwika ito sa nilalang ng,
Kahit anong lakas mo, ngayong araw na ito, wawakasan ko ang kademonyohan ninyong dulot dito sa lupa. Pagkasambit nito, agad na ninulok ni Mando ang bagay na iyon. Maya-maya pa ay nagwika ito ng, "Kaibigan, ngayon na, pinahihintulutan ko ng gamitin ang aking katawan." Nang marinig iyon ni Ramil, hindi niya naman alam ang ibig sabihin nito. Maya-maya pa, biglang napabitiw ang nilalang sa liig ni Mando. Tila napaso ito habang nagwiwika ito ng, "Anong klase ka? Demonyo ka. Kanina pa kita dapat pinatay." Sagot ng nilalang kay Mando. Nang nagwika naman ito, ibang-iba na ang boses noon ni Mando. Maging ang mga mata nito noon ay naging kulay abo. Napagtanto ni Ramil na ang nasa katauhan ngayon ni Mando ay ang engkanto na kanilang nakausap. Nang akmang sumubok na sumugod muli ang nilalang, hindi na ito nakaporma pa. Sinalag lamang iyon ng mukha ni Mando. Doon ay unti-unting napaatras ang nilalang. Patuloy lang naman ang pagngisi nitong si Mando. Maya-maya pa, biglang nagkaroon sa kamay itong si Mando. Tila isang kristal na punyal ang nahulman nito mula sa hangin. Maya-maya pa, dahil sa pagkagulat ng pinuno ng mga aswang, mabilisang naitarak ni Mando sa kalamnan ng nilalang na iyon ang punyal. Habang ibinabaon ito ni Mando, patuloy naman ang pag-agos ng itim na likido ng nilalang. Nagwika ito ng, "Ikaw ba ang prinsipe ng mga engkanto? Papaano mong nagawa? Matagal ko nang pinatay ang mga magulang mo." Sambit ng nilalang. Nagsalita naman ang engkanto sa katauhan ni Mando ng, "Pinaghandaan ko talaga ang araw na ito. Gusto kong ako mismo ang lalagot sa hininga ng kagaya mong demonyo." Wika ng engkanto noon. Ilang beses namang naglabas-pasok ang punyal noon sa katawan ng nilalang. Tila tinadtad ito ng butas na iyon. Nang malapit na iyon mawala ng paghinga, agad sumigaw ang nilalang kay Ramil ng, "Ramil, tapusin mo na. Itarak mo na." Pag-utos noon. Nang marinig iyon ni Ramil, agad itong tumakbo habang pabaon nitong itinarak sa likuran ng nilalang ang sundang na kanyang hawak. Nang magawa niya iyon, isang usal naman ang iniihip nito sa sundang. Nang unti-unti na nilang nararamdaman ang paghina ng pinunong gabunan, tuluyang nanumbalik sa dating anyo itong si Mando. Masaya itong nakangiti kay Ramil. Sa tagpong iyon, nag-umpisa nang pumatak ang luha nitong si Ramil. Nasipat nito kasing nakabaon ng isang kamay ng gabunan sa tadyang ni Mando. Pilit namang nagwika si Mando kay Ramil ng, "Ramil, sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakatagpo ng kagaya mo. Pinakita mo sa akin kung gaano kahalaga sa iyo ang pagmamahal. Masaya akong naging parte ako ng pagkamit mo ng hustisya para sa matali kong kaibigan. Ngayon masaya na ako, Ramil. Muli na kaming magkakasama ni Ismael sa kabilang buhay." Wika ni Mando, habol-habol ang kanyang hininga.
Nang marinig lahat iyon ni Ramil, napasigaw lamang ito. Ultimo sa ika-4 na beses, may isang taong mabuti ang nawala na naman sa mundong ibabaw. Marami ang naging biktima at naging kapalit ng buhay para lamang sa iisang angkan ng mga aswang. Napayakap na lamang itong si Ramil kay Mando ng mga sandaling iyon. Maya-maya pa ay nag-usal naman itong si Mando. Yun ang naging dahilan upang mawala ng malay itong si Ramil. Pagkagising naman ni Ramil, tila walang nangyari sa lugar. Tanging kasuotan lamang ni Mando ang naiwan roon. Maging ang sundang noon ay wala na rin sa kanyang tabi. Tanging 10 elemento ng kalikasan ang naiwan na nakakwintas sa kanya. Magmula nga noon ay doon na nanirahan itong si Ramil. Naging isang mabuting manggagamot ito. Sa tulong ng mga iniwang alaala at turo ni Mando sa kanya. Lumipas pa ang 5 taon. Bigla na lang ring naglaho itong si Ramil sa kanilang lugar. Walang makapagbigay alam kung saan ito napunta. Ang usap-usapan raw sumama ito sa isang engkanto sa kagubatan. Kabaryo, dito ko na lang po tatapusin ang istorya ni Ramil. Nakakatakot ngunit tagus-puso po ang pinakita na pagmamahal ni Ramil sa mga taong nagbigay ng halaga sa kanya. Naway mabasa niyo po ulit itong lathala at mismong karanasan ni Ramil nang minsan itong makipaglaban at ubusin ang angkan ng mga gabunan sa lugar ng Toboso Negros. Yun, so okay, sige, simula part 1 hanggang part. Hihuhuli ko na lang yung shoutout, no. Gusto ko munang magbigay ng comment kay Ramil, no. Umpisa natin sa part 1, di ba? So, kung nasubaybayan nyo naman yung kwento ni Ramil, una pa lang, di ba, nawala na sa kanya si Ismael saka si Juno. Ang gusto ko lang sanang malaman ron, kung sino talaga yung mga magulang na totoo ni Ramil. Kasi nga, di ba, kung babalikan natin yung part 1, iniwan lang naman si Ramil sa bahay na katabi ng bahay nila Ismael. Tapos, syempre, sanggol pa tong si Ramil noon. Ilan taon ba yun? Nandun siya sa unang kwento natin part 1. Tapos, yun na, nakita nila Emmanuel at ni Juno. Kinupkop nila. Literal na si Juno talaga yung mabuti sa kanila magkapatid, di ba? Kaya lang, itong si Juno, hindi naman tinanggap yung pagiging aswang. Kasi, namatay siya ron sa part na yun . Eto namang si Ismael, dahil mahal niya yung kapatid niya, mahal naman ni Juno itong si Ramil. Kinupkop niya, tinuruan niya, di ba? Ilang taon niya ring inalagaan, itinago sa biruin nyo, aswang ka tas kumupkop pa ng sanggol. Di ba? Alam naman natin pag aswang mabango, no? Yan ang kumbaga bread and butter nila yung sanggol . Pero sa ginawa ni Ismael alang-alang sa kapatid niyang si Juno na namatay, pinilit niyang alagaan si Ramil, di ba? So ayun nga, syempre, sabi nga ng iba, pag may lihim ka talagang tinatago, hindi mangyayari na, hindi yun lalantad . Ang maganda lang neto, lumantad yung ginawang pagtatago ni Ismael kay Ramil. Medyo malaki na itong si Ramil. Tapos yun nga, hanggang sa uli, namatay rin itong si Ismael. Ang kinagandaan lang talaga, nung ibinigay ni Ismael yung bertud kay Ramil, hindi niya pinilit na hawaan itong si Ramil.
Diba? Kita naman natin na, syempre, kung ako aswang, yayanggawin kita, okay, lunukin mo to, ganyan. Pero, sa ginawa ni Ismael, hindi. Hinayaan niyang magdesisyon si Ramil. Tapos, fast forward natin, no? Nung naging nakilala niya itong si Tio Roger, sa pangatlong pagkakataon may kumupkup sa kanya. Ganon din ang naging senaryo. Namatay rin itong si Tio Roger. Diba? Isipin yung sakit nun. Yung mga kumupkup sa'yo na syempre mapapamahal ka kasi yung turing sa'yo bilang isang anak, pinaranas sa'yo kahit hindi ka namang kadugo. Yun dun palang panalo na si Ramil. Namatay si Tio Roger, part 2. Part 3, doon na pumasok tong si Mando. Dito mas nakadurog. Grabe. Isipin nyo naman. Si Mando, isang kilalang malakas na antingero rin. Kasi biruin nyo ang mga alipin ni Mando noon, yung mga nasa hani ng kaliwa, di ba? Isipin nyo antingero, umalipin ng aswang mambabarang. Ang kinagandaan lang dun, alam mismo ng mga aswang at mambabarang na hindi ganoong kasama itong si Mando. Kasi nung nagharap nga yung mambabarang sa kayong isang aswang, sinabi niya na si Mando lang ang nagbigay sa kanila ng ikalawang pagkakataon para mamuhay ng isang normal. Although yung Toboso kasi talaga, alam ko lugar to Kumbaga inalagaan ni Mando na siguro ang parang agenda niya ron sa mga aswang. Dahil binuhay ko kayo, dito kayo, wala kayong gagawing gulo. Magsilbi lang kayo rito, mabubuhay kayo ng mapayapa. Ang ganda. Leadership ang ginawa ni Mando. Pero yun nga kasi siguro yun talaga yung nakatadhana kay Ramil. Kasi nga unang part pa lang pinapahanap na ni Ismael na hanapin mo si Mando, ganyan kababata, dun pa lang alam na natin na mabuting tao si Mando kasi nga siya na mismong pumutol ng koneksyon nila ni Ismael. Kasi alam niya namang gabunan yun kumbaga mataas na uri ng antas na aswang. Tas ikaw bilang antingero, may alam ka na, kumbaga mataas din yung level kasi nito ni Mando. Isipin mo, nung wala pa si Ramil, ang karga nito 10 elemento ng kalikasan. Yung habay, pati yung sundang na may ukit, tapos may baon pa ng mutya ng saging at kalabaw. Kumbaga all in one di ba? Andun na lahat Yun lang. Saka ayun pa pala guys, yung pagtawag niya sa engkanto, yun napakalupit nun, di ba? Pati yung parang marmol na sinasabi dun sa kwento. Siguro yun yung parang bertud, no? Na isinubo ni Mando. Tas tinawag niya yung engkanto na, kumbaga siguro yun yung way para sumapi sa kanya. Saka yung punyel na nabuo dahil sa hangin, grabe, napakagaling. Hindi ko alam na may ganun pa pala talaga noong panahon na yun, no? Isipin mo, akala ko mutyana saka yung mga usal Pero isipin mo, bumuo ka ng isang punyal na gamit ang hangin na kulay kristal. Isipin mo kung anong klaseng kapangyarihan yung meron ka, di ba? No, so ayun lang. Nakakalungkot lang din kasi nga kahit anong lakas ni Mando talaga, given naman na binigay niya na kay Ramil. Kumbaga pinasa niya, ayaw naman ni Ramil. Kaya lang wala na siyang magagawa. Nasalinan na siya ng karunungan ni Mando. Kumbaga lifespan ni Mando, kumbaga umikli na lang kahit alam niyang alanganin siya. Basta ang kailangan, mabuhay si Ramil. Kasi alam niya kumbaga yun yung pangako niyang pinangahawakan kay Ismael. Saka ang palaisipan lang din sa akin, yung sinabi ng engkanto na magiging kapalit ng kanyang pagtulong. Yun. So siguro, yung buhay nga ni Mando, kasi nga, ang naging ending nung namatay yung tiyuhin ni Ismael, nag-usal si Mando na, kumbaga, doon na nawala ng malay itong si Ramil. Tapos, yun na, pagising niya wala na. Ang maganda lang dito, tinuloy ni Ramil, no, yung pagiging
ayan, naging isa siyang manggagamot, di ba? Kaya lang, pagkalipas din ng 5 taon, yun nga, hindi na rin natin, ako mismo, yung sender mismo, hindi alam kung ano talaga nangyari kay Ramil. Kasi kahit ako, gusto kong tanungin yun eh. Kung ano ba, usap-usapan sa kanila, sumama sa Engkanto. Posible, di ba? Kasi nga, tinuruan siya ng pantawag ng Engkanto sa ibang mundo eh. Posible yun, posible guys. Kayo nga kasi may nababasa yung mga comment dito. Kung may alam ka, sa Eastern, ano bang lugar yan? Yung una kasing lugar ni Ramil, Eastern Samar. Pero dito na natapos yung kwento sa Negros, Toboso, 1954. Baka may alam kayong ganitong kwento na medyo familiar sa inyo. I-comment nyo nga guys, babasahin ko yan. Kasi kahit ako mismo, kasi sa side namin, ng ermat ko, tatay ko. Yun nga, kung gusto nyo makarinig about eto kwento ko, pwede naman. Diba? Kasi ang 10 elemento na yan, meron tayo niyan. Pero hindi na natin pwedeng sabihin pa yung iba kasi nga, alam naman natin na pwedeng mabasag lang, diba? Pero lahat yan meron. Kasi sa father side ko kasi, Negros eh. Ermat ko naman, Bicol. So, sa mga ganyang usapan, sila mismo ang talagang lihitimong nakakaalam. Hayaan nyo. Pag nakausap ko yung dalawa, gagawa ko ng sarili nilang karanasan. Ito, karanasan mismo ng pamilya ko, magulang ko. Yun, hintayin nyo na lang yun guys. Tapos yun nga pala, eto na, shoutout na yung mga nag-comment. No? Dami ko ng utang sa inyo eh. Gusto ko munang batiin sila. Kuya Show TV, yan. Lita 5, 7766. Moises Defensor, Roslyn Dalupere, Brain Omega, Jenny Golosino, Dulce Silva, Ronel Gatok, Ryan Valenzuela, Chan 396, Geng Polesterio, Delia Domain, Enrico Abrugar, Boss Jack TV 626, Inday ng Paris, Josebel Diacor, Nora Inocencio, Jernel Fiesta, Arlene Cools Besa, Jerwans TV, Zoe Chan, Joby Ayaton, Gary Vargas, Jay Palo, Benz Scorpio, Erwin Angeles, Alan Ponperada, Rochelle Lamudin, Yolanda Bato, Pilipina Palsario, Lourdes Grace Garde, at Julmar 5413. So ayun, ang dami pa guys pero ang lumalabas kasi sa akin user. Hindi ko mabasa yung mismong pangalan nyo. Hayaan nyo, siguro comment na lang kayo sa mga susunod nating videos. Yun lang muna sa ngayon at marami pang paparating na kwento. Kung meron kasi dito naka-pending series din kaya lang nga nakakabitin, diba? Kayo kung okay sa inyo tong series, hahanap pa ako nung iba. Meron kasi rito nagpadala, siguro 3 to na series. Ang plano ko naman kasi unahin ko muna yung mga may iksing kwento. Pero kayo kung nagugustuhan nyo tong series, kasi naman ako habang inaayos ko yung sulat ng sender, na-enjoy ko Kumbaga, eto pala yung nangyari. So, ayun na muna gaya ng sinabi ko sa inyo, mga kabaryo, comment kayo sa baba. I-share nyo naman tong videos natin kung nagustuhan nyo. Kung hindi pa kayo subscribe kayo dyan para updated kayo sa mga ganitong klaseng kwento. Talagang legit na galing at karanasan ng mga sender natin taon 90s o kahit 70s, 80s pa yan. Ilalahad natin dito yan. As long as walang binago, inayos lang natin, walang dinagdag, walang binawas. Yun lang mga kabaryo. Maraming salamat sa pag-abang ng kwento ni Ramil. Hanggang sa susunod na kwento,
Salamat sa inyo.